Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe at sa akin at pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin at tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon naman po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. Pagkakalog po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman na lahat ng panggamot ng mga orasyon at dito po lamang kung matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at wag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan at magbigayan at magmahalan. At huwag kalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa lahat niyong mga ginagawang kabutihan ay pagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapon pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Nilita Rotaero, Shirley Ariola from Bicol, Bike Tay Kabayan, Bernardo Palisok, Ryan Labisti, Unix Bindadin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinet Ron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Luciapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Pasido, Epimia Felipe, Elmay, Triple Commented, Marina Rangis, Loli Gayago, Joan Bibbs and Nuggets, Gillian Jick, Borbider, Masino, Borja, Inorpic, Mucha Hunters, Nathans, and Bert Commented, Marlene Lumampo, Ali Mercadi, Jazz Commented, Ray Barcelona, at Igisara Roldan Katubig at yung Yunomo Estrada. Ang i-share ko po sa inyo ay yung patungkol po sa orasyon para maampat ang dugo at bukol. Liwagan ng Pangasinan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay napaka-importante po sa pang-araw-araw po to. Sana po pakaingatan po at huwag ipagyabang. Palagi po yung isipan pag nag-uusap po kayo ng mga orasyon na mga bagay na ito ay isa puso't isipan po at positive po lagi. Huwag yung isipin na mag-negative kasi pag nagdalawang isip po kayo ay hindi po magana po yung orasyon. Kaya dapat po pag gumagawa po kayo focus kayo sa ginagawa nyo at tiwala sa sarili. Ang ipagkakalog ko po sa inyo ay yung orasyon para mampat ang pampat ng dugo at bukol sa Liwagan ng Pangasinan. Ito po yung magdasal po ng isang ama namin at isunod po ang orasyon ng 3 beses. Ito po inuusal sa isip at iipo sa nagdurugo o nasugatan at iipo sa kamay at iipo sa bukol. Napakabisa po ito. Sana po pag gumagawa po kayo ng ganitong orasyon ay isa po sa isipan nyo para at ulit-ulitin nyo po, hindi nyo makukuha ng isang beses lang po. Kung gumagawa po kayo ng ganito, basta tiwala lang po sa sarili at ulit-ulitin nyo po hanggang sa maliliit yung bukol o yung sa pagdurog ko po kahit isang beses lang po. Kung gusto nyo rin po isulat mo yun sa papel, kumuha kayo ng malinis na papel, maliit. Isulat mo yung orasyon tapos itapal po sa nagdurugo o nasugatan. Tapos ipon nyo yung orasyon sa tinapal yung papel. Napakabisa po ito orasyon galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago pang lapat ng lahat ay magdasal po tayo ng isang ama namin. Ama namin na sa langit, sambahin pangalan mo, ikaw nang manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa migpit na pagsubok
kundi ilayo mo kami sama-sama sa pagka-iyo ang kariyan, kapangyarihan at kapurihan magpahay naman namin. Ay sunod po yung orasyon. Ito po ay inusal po sa isip lamang po. Lahat po na aking binabagi po dito ay inusal po sa isip lamang po. Hindi po nakabuka ang bibig. Narito po ang orasyon. Okti, uakti, uakni, uanggi. Okti, uakti, uakni, uanggi. Uakti, uakti, uakni, uanggi. Okti, uakti, uakni, uanggi. Salin po sa isip lamang po at po sa nagdurugo o isulat sa papel at itapal po sa nagdurugo. At ihip po sa kamay at ihap po sa bukol. Ito po araw-arawin po nyo na iwan pa habang gumagaling po yung bukol po. Narito po ang orasyon po. Sana po pag gumagawa po kayo ng mga ganitong binabagi ko po, itiwala lang po sa sarili at gagabayan ko ng Diyos ang makapangyarihan. At ng aking binabagi po ay inusan po sa isip lamang po. Dito po binabanggi ko para marinig nyo po sa akin. Para maintindihan po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Abay po.